Hoy, ikaw, tropa. Lalaki mo ba si kuya ko? Sabihin mo yung totoo. Ipukpuk ko sa itong bote. Kisti sa bam. Sunggat ka dagos. Uppercutan kan. Ipulong ka kinimanang. Hoy, Mitreng, baka na mo nga ay. Andres, balik ka ha. Andres, balik ka. Baliktadang ka to, paita. Huy, ading! Hu! Ang kung papaya, ajay! Agpalusot ka palang manong. Nakita na ito'y duwan na matak. Babaero ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pinagsasabi mo dyan, bruha. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Sinong bruha, ha? Baka nalilitan ka sa ano ko. Bakit? Ano kala mo sa akin? Atrasan kita? Bakit? Kilala mo ba ako? Alam mo bang ako'y siga dito? Ikaw? Siga? Bakit? Boy Tom ka ba? Boy, Tom! Ganito kalaki? Baka gusto mong iyumpog kita dito. Ano, kayat mo? Itugtog ka, toy? Tug. Hoy, Mitreng, nakadayo lang ka rudo. Mang ko pala tangiwa mo. Paano na ba ti problema? Andres, yung babae yung inaaway ako. Ukis ti sabam manong. Madim ibaga na babanday ta. Ukis ti sabam, ipulong ka kinimanang. Hoy, Mitreng, baka na mo nga ay. Hoy, Mitreng! Hoy Andres, saan ka na pupunta? Hayaan mo na yung bruha na yan. Huy, ading! Hu! Ang kung papaya, ajay! Agpalusot ka palang manong. Nakita na ito'y duwan na matak. Babaero ka. Ukis ti sabanat to yan. Kaslaan nakabisado to. Namon. Agulbod ka palang. Ipulong ka kinimanang. Mitreng! Misa! Dua! Aray, kumano. Abay nakmatining pa. Hindi kami dumdungag. Hala manong, dumakal sama tating ewa ko. Eh, nakamadi malata. Da pala jay. Tan. Hala, pagsublita pa lang manong. Woy, tama mo ang tigpaisaw. Bakit ko naman kagulubuta ka niya. Tan. Hala. Iba't anak man manong, madalak o bingon. Kala ko masasolo ko na si Andres. Dumating pa kasing bruha na yun. Bumalik nga. Kasama niya naman bruha na yun. Pangga. Kapatid ko pala. Si Mitreng. Ay, kapatid mo pala yan? Ay, sorry. Hindi ko sinasadya. Ako nga pala si Pangga. Ako nga pala si Mitring. Tropa. Tuko tapay lang. Ibusin tatin eh. Tanong may boss. Gawit tanong kan. Tatay na may berbero ka ni manang. High blood manon. Anong pinag-uusapan nyo? Di ko kasi maintindihan. Ay, Tagalog ka pala, tropa. Ay,
Tagalog pala. Ay, hindi. Ilongga ako. Ay, Ilongga ka pala, tropa. Hoy, talakman. Sumro man lang ito. Mukhang kalog yung kapatid mo, Andres. Oo, bakit? Gusto mo kalugin ko yung utak mo? Sino yung mas matanda sa inyo, Andres? Hoy, tropa. Hindi ba halata? Kita mo naman siguro sa mukha namin kung sino mas bata. Hoy, hindi ka pa nakainom. Sala ka lang na baratoy ka. Talakman nila. Parang kasi mas matanda ka pa sa kuya mo. Pukis di sa bamatatay ka pa ya. Muna parak tarupam. Joke lang. Relax ka lang. Nagbibiro lang naman ako eh. Ang tuko ka man. Hindi ka nagbabay. Nakapigpig sa tangiwap mo. Tuko ka. Sige, dapat agbayin manong. Gamen, agbababay ka. Kapag kami madimso na damagay. Nababae ka ta. Hoy, ikaw, tropa. Lalaki mo ba si kuya ko? Sabihin mo yung totoo. Ipukpuk ko sa itong bote. Pukis di sa bam. Sunggot ka dagos. Uppercutan kan. Kaya dakas na nagdamag. Ayusin mo ta. Laglag ka nga talaga. Hindi ko siya lalaki. Type ko lang siya. Tay, alam mo bang may asawa at anak na yung kuya ko? Alam ko. Oh, alam mo pala eh. Ikaw binabalaan na kita. Layuan mo ang kuya ko. Nawatam? Tama na gawin dahil. Sumro man tangiwap mo. Andres, balik ka ha. Andres, balik ka. Baliktad ang gato pa ita. Ngayon na, patulan na pala ito kisabanan. Madinak na rungi-rungi ita ni Type. Kata ka maamin ang lupong buta. May sabay. Sa ukap ito, nakasulatak tangiwap mo. Mukhang magkakasundo kami ng kapatid ni Andres ha. Hindi may bagbawag kayo manang mo ay nakita ma. Si Kamanong, saya atam. Alalahanam, at daanak mon. Ang mumuta din. Ano mga ipagpata di sa bali? Kagandaan kasta. Di ba, Manong? Nakita mo? Takit di gawin dahil. Sa bali mo tarong rumor tangiwap mo.